papasyal ulit tayo sa isa sa barangay dito sa Siruma, ang Barangay Kabugaw! So, Kabugaw! ano? Kabugaw! Ano guys? Saan tayo punta? Kabugaw! Saan namin? Kabugaw! Yan, isa tunog! So, pupunta kami sa Barangay Kabugaw! So yan guys, kakadaong lang namin dito sa Barangay Kabugaw. So maya maya kukuha na namin ng mga drone shot tong Barangay Kabugaw. So guys, kain tayo guys. first time kong naranasan kumain sa bangka. Guys, kayo ba? Naranasan nyo na ba? Lagi. Oo nga pala kasi sila kayo kasi naglalaot kayo, no? Naglalaot sila. Yan. Ngayon lang din. Mm.
Guys, dito na kami sa ano, sa school, sa elementary school ng Barangay Kabugaw. Ayan, yun sa baba. Tapos meron sila dito mga pa-waiting shade. Ayan. Dito natin siya aantayin. Charot guys. Ayan. Guys, yan gawa ng mga project. So, stop dito pag sobrang terik ng araw, mainit. Ito yung barangay elementary ng Barangay Kabugaw. Guys. Pwede mong kuta. Ayan, mayroon silang mini stage. Ayan, shout out sa mga taga Kabugaw. Ayan, ito yung room ng kaklase ko. Ayan, shout out kay Ma'am Cecilia. Ayan, klase ko to nung L nung high school sa V2. Ayan. Shoutout Ma'am Cecilia Flores. Ayan. Sa lahat po ng teacher dito sa Barangay Kabugaw po. Barangay Elementary School ng Kabugaw. So malawak din siya. So di ako masyadong familiar sa mga teacher dito. Ayan. Pero yun, isa kilala ko. Kasi kaklase ko siya nung high school. Si Miss Cecilia Flores. Kitong kubo. Punta kami ngayon sa Sitio Kurukan, part din siya ng Kabugaw. Kasi may nakapagsabi meron daw doon falls, so pupuntahan natin. Same lang ng name nung falls sa Sulpa, yung Tabaan. Kaya puntahan natin yung spot na yon kasi hindi tayo papayag na hindi pupuntahan yun kasi gustong-gusto na nila mag-swimming, guys. Kasi kulang po sila sa ligo. Lamang. So guys, hinahanap namin ngayon yung Tabaan Falls ng Barangay Kabugaw dito sa Kurukan. Yan lang, kaya lang medyo mababaw po yung tubig. Sabi nung mga napagtanungan namin, dadaan pa kami doon sa parang sulong na yun, parang makipot na mangrove tree. And sobrang babaw pa. Sobrang babaw. Hindi kasi pwedeng kasi pagdadali yung LSC saka yung ihe medyo masisiraan kami. Pag nadali yun, hindi kami makakalasok. So and guys, and tukon-tukon muna ngayon sa si Angelo kasi medyo nakakatakot magpaandar ng makina kasi baka may matamaan na bato, masira yung LSC saka ihe. Dito na siguro kami titigil. May tao? Yan lang kita. Dito na kami titigil guys kasi dito parang dito na huminto yung mga yung ibang mga nagsisipunta dito sa lugar na to. Pupunta siguro ng Tabaan Falls. So dito na lang din kami titigil. Hindi kaya tayo makakaharang sa daan ng ibang pauwi. Sabi na napagtanungan namin, mga 5 minutes na lang daw na lakad. So, dito ata. Diyan. So, ayan. Salamat po, kuya. Bakit? Pinagralabang. Ako putil. Nasaan? May tao din? May bahay pa rin. Yan. Ito na nga siguro yun. Naglalaba. Guys, dahan-dahan kayo guys. Parang dumadami na ang niknik Yes. Yes Ang malinaw ang tubig. Malinaw ang tubig. Meron pa ata atong dulo.
Linaw oh. Oh guys. Bye-bye. Oh wow, malalim to guys. Oh. Malalim. Guys, medyo pataas na kami. Medyo malayo na narating namin guys. Kakabaybay nitong Tabaan. Ano? So pataas na. Medyo pataas na to. Kami sa mga batuhan guys, ayan. Meron siyang mini falls guys, mini falls, ayan. Hindi siya ganun kataas pero sobrang refreshing tignan guys, ayan, sarap maligo. Para sa duhon. Yan, sarap pagpamassage dyan guys. Gi. So yan guys, mula dito sa Tabaan, Sitio Corocan, Barangay Cabugao, Siroma, Camarines Sur. This is Dominic Cristobal. Don't forget to follow and subscribe my Facebook page and YouTube channel guys. Hanggang sa muli, thank you for watching guys. Ingat po kayong lahat.